So, welcome ulit sa channel ko. Gawin natin tong part na to. So, ayan, ito yung top, front, side. Kung mapapansin nyo, mas madali mag-extrude pataas, no? So, tingnan muna natin kung naka-mm. Millimeter, okay, check. Tapos punta tayo sa top plane, sketch. Gawa tayo ng rectangle. 70 by 50. So, dimension lang natin siya. 70. By 50, no? And sa una, mahirap siya kung di mo siya pag-e-eksperimentuhan. Yung pag-chamfer niya. So, yan, gawin lang muna natin siyang parang cube, ganun, box. Extrude natin. Height niya is 50. Alright. 50. Okay, tas 25. Tas tsaka natin siya delay. Ano pala? Chamfer pala. And so, gawin natin ito ata yun. Ayan, ito nga. So, click nyo lang tong chamfer, tas click nyo to. To. Pang-apat ata siya. Pang 1, 2, 3, 4. Oh, pang-apat. Asymmetrical. Tas ito yung distance offset niya, yung kulay violet. Click nyo lang to. So, yan. Kasi galawin natin si kulay green. No? May siya ng 20, so tama lang yung ano niya. Tapos ito asymmetrical. From dito 25. Yan. Tapos yung pababa is nasa 10. So 10 plus di 40. Kasi 50 to. Tapos may natitirang 10. So yun, bakit mali? Hindi dapat i-bring ko. Ito ba? 40. Yun. Tapos ito sa 25. So, yan. Tapos check na natin. Tapos punta tayo sa dito. Dito. Tayo natin konti. Tapos chamfer ulit natin. Click lang natin ulit yan. Tapos itong side na to. Bali may 28 siya. No? So 20, nasa 22. 22 yung pakababa niya. Ayan. So ito 28. Sukat na ito 28. 25. So yun lang.
Tapos, ang sabi daw is ito is 35. So, ang haba nito is 70. So, 70 minus 35 ay 35. So, 35 to. Joke lang! Mali pala yung binaliktad ko. Tignan naman po. 25. Tama lang to, 25. Ito pala yun. Ayan. Check na lang to. So, yung kulay green is 25. 35. Boom. So, yun na. Ganun lang siya kadali.